talented players and going for those reliable picks. Pero ito, we are heading into the draft, ladies and gentlemen, and BREN Esports still starting out with the Jawhead ban, the 1-1 ban. Ayaw talaga nila ibigay ito. Ano? Ayaw nila ibigay kay Dilar tsaka kay Jay. Oo nga eh, parang even though may onting map change para dito sa 1-1, it seems like ayaw pa rin ng BREN katapat itong 1-1. I think maganda rin kasi naging early game ng 1-1 dahil doon sa change na yun eh. Instead of percent damage, may lock-in damage ka. Sabihin na lang natin na sakit talaga sa ulo na hulihin yung 1-1. May mga times na kahit hindi mo naman sinasadya, you are giving 1-1 yung priority in terms of kills, nabibigyan mo siya ng kill kahit papano, and ang hirap niya hulihin sa late game eh. Hirap talaga, oo. So, ayaw ng BREN Esports dito na basta mapunta lang yan sa kamay ng ONIC PH. And as far as I know, may mga games yung ONIC PH dun sa off-season na talagang effective para sa kanila yung 1-1. Yeah, definitely. Let's see, dahil na-cancel yan ng side ng BREN Esports. Matilda ngayon na magiging main ban ng ONIC PH. So ano this time ang first pick ng BREN? Benedetta is open once again. And they're still gonna go for a Pakito. So, ibig sabihin, may tank candidate na naman sila para sa side nila. Oo nga. Pero BREN na to. Oo. BREN na to. Oo, ngayon, since open yung Benedetta, baka pwedeng kunin ng ONIC. It depends kung sino ba gagamit sa kanila. I think dito magkakaroon ng difference in hero pool na si Hate tsaka si Kyrie. Oo. Kung sino ba yung magsusupport. Pwede. Baka pwedeng mag-change up bigla yung ONIC. Pwedeng si Kyrie naman ang gagamit dito ng jungle at tapos si Hate ang magmi-mid. Actually, nakausap ko rin dito si Hate at si Kyrie. May part na si Hate gustong-gusto niya talaga itong mga mid-mages. Mm-hmm. And alam mo, si Hate naman talaga yung adjustment sa kanila napakalaki. Mm-hmm. Like, tinanong ko siya kung paano yung transition niya, Manjin. Sinabi niya, mahirap daw talaga. Kasi isipin mo from a jungler role na ikaw talaga yung binubuhusan ng lahat. Oo. Ngayon naman, ikaw yung magpipilit magbuhos dun sa isang kakampi mo. Sa isang kampi mo, no? So medyo, again, may adjustment periods dito. Ang side ng ONIC, you have the Uranus and you have the Cho. Best pick this time, dati ni Dlar, itong Uranus na to. And of course, with the Cho na naman na pwedeng flex nila. Strong side lanes, once again, para sa ONIC PH na tinapatan ng Pakito, tinapatan ng Benedetta. Mm-hmm. Now, Uranus Pakito, I would say that in theory, dapat mananalo ang Uranus. May mga pro players na rin nakapagsabi sa akin yan na nananalo, pero it's still a 50-50. Mm-hmm. So, ibig sabihin dito, yung ONIC PH, humanap lang sila ng sagot para sa Pakito. Kasi merong possibility na mag-side lane to. Pwede rin naman possibility na mag-tank. Definitely, no? Na baka pwede natin makita muli yung tank Uranus. Kahapon natin nakita to, which is side lane pa rin ang nilalaro. Napakasakit pa rin ng Ionic Blades. Pero actually, Butters, classic na pantapat sa Uranus. Nilito na ngayon ang BREN, ang ONIC. Meron ng Esmeralda ang BREN, Knockout Shield mechanics para dito sa BREN. Gusto ko yung pick dito, Manjin, ng ONIC na Lunox eh. Mm-hmm. Kasi na-answer niya ang isang Esmeralda, na-answer niya yung Pakito in terms of just bursting them down. Mm-hmm. Sabihin na lang natin dito, hindi niya rin kailangan habulin si Carl TC masyado dito kung siya man yung magbe-Benedetta. Kailangan niya lang pindutin yung skills niya para ma-burst down siya. But still, ONIC PH dito, they are going for these picks na parang talagang naka-pattern eh. Kung papansinin mo, meron kang dalawang side lane, tapos meron kang support. Ganito din yung ginawa nila ng game number 1. Ganito din. Ganito din na baka hindi mag-work kasi baka mabasa to ng BREN Esports pagdating sa draft. Mm-hmm. Pero BREN Esports naman dito, nagpa-plan na sila mag-ban out na sabihin natin mga jungler dito. The YSS, isa yan. Ayaw nila mapunta yan sa kamay ni Kyrie. Claude, Lancelot, probably. Pero kasi tingin ko for BREN Esports, since isa nga sila sa mga teams na kaya talaga magpagana ng Lancelot, alam din nila kung paano counterin yun in the first place. Definitely. Actually, Kyrie is one great Lancelot user. Let's see kung makikita natin yun this time. Nag-agree ako sa iyo, Butters, with the Lunox pick. Pero I think ang BREN dito ay may kakaiba na naman dahil hindi pa sila nag-reveal actually din ng tank nila. Again, pwede mong i-flex itong Pakito na to.
na naka-hover ngayon kay Lasty. Ngayon, banning phase dito for ONIC, medyo nalilito sila kung ano yung dapat iba nila dito. They're taking their time and they are gonna go for Eve ban. Masyadong mahirap para sa kanila dito yung Eve. Magpipurify yan, hindi na mahuhuli ni Jay. Tapos magkakaroon pa ng isang problema dito, yung Lunox sila kung sino ba yung tatargetin. Targetin ko ba yung Eve o gagamitin ko sa iba? So eliminating the pool of view, yun ang main target ngayon ng ONIC PH. We're now waiting for their port pick. Wala pa silang jungle dito at wala pa silang isang side laner or baka nga pwedeng ang tank kasi hindi pa tayo sure kung ano tong Uranus at ano tong Cho. So ngayon, inintay natin ang pick ni Dlar. Anong pwedeng pang counter at pantapat sa Benedetta, Butters? Let's see. Medyo ako dun sa counter sa Benedetta. It's more on the burst. Burst damage. Burst damage talaga. Kailangan bilisan mo. But right now, they're gonna go for a Roger. Still the same lineup, Manjin. And gusto ko yung Roger para sa kanila ngayon kasi lumalaban sila sa Esmeralda, lumalaban sila sa Paquito. Kailangan talaga nila sagutin yan. Yeah, this is better. Mas maganda ngayon yung damage output, I think, ng ONIC. Kasi at level 1, kahit papaano kaya nilang bumakbak eh. Kahit papaano may out-sustain sila eh. Pero speaking of sustain, nagbabalik na ba muli Angela pick para sa BREN Esports, sabay may Luyi pa. Global dominance ang gustong magawa ng BREN Esports ngayon. Kung papansinin mo yung lineup ng ONIC PH dito, nalagay sila sa isang mahirap na spot. Sabihin na lang natin. Yes, meron kayong Hate na Lunok, meron kayong Lunox, hindi pa natin alam kung sino gagamit, si Kyrie ba o si Hate. But still, isa lang yung burst damage nila dito, Manjin. Si Roger lang at saka si minsan Lunox. Oo, so ibig sabihin dito, Manjin, kapag kayong Angela napunta kay Carl, kung hindi magagamit ni Lunox yung skills niya para i-take down si Carl ng mabilis, laging may respondi kay Carl at laging may aalalay kay Carl. It's probably the Esmeralda or si Carl. Parang pa rin more on protect Carl ang lineup lagi ng BREN Esports, which is lagi nilang nagagawa. Alice will be the last pick of ONIC dito para sa kanilang side lane. So mukhang tank Cho na to ni Jay para sa side ng ONIC. This is still a vintage lineup para sa ONIC Esports, Butters. Again, nag-agree ako, may damage sila dito pagdating ng late game. Kaya din nila ng early game. Pero yes, ang hirap patumbahin ngayon ng Benedetta ni Carl TZ. Benedetta ni Carl TZ, tignan natin, naging effective siya without much help nung game number 1. Game number 2, may alalay pa siya dito galing sa isang Angela. This is going to be very interesting as we head on to the game netong BREN Esports at ONIC PH. Game number 2. Gaano ba ka-importante ngayon ang sustain type of supports and mages, Butters? Yung Rafaela effective kanina. Ngayon yung Angela ay nandito na din. Masasabi mo ba na 1-3-1 pa din ang magandang strategy ngayon, lalo na't may Lito Wanderer na binuff? Dumami yung objective sa mapa, that's for sure. But still, kailangan mo kasi pansinin dito yung mga side lane pa rin eh. Nabanggit mo to kanina, Manjin, napaka-importante nung sustain lanes. So, ibig sabihin, you really have to look at how you will help din yung nasa jungle. So, ibig sabihin dito, si Ribo, nandiyan na siya sa baba, kaya niya may pagtsanian dito sa isang Uranus. Pero kapag kakailanganin siya ni Carl, Tutulong siya. Tutulong siya. And I think sobrang effective nga nitong 1-3-1 pa din sa side ng BREN. Especially na makukuha pa rin ni Carl yung Lito Wanderer. Jay Polado ngayon and Butters, nakikita na naman natin yung ways ng BREN na pan-disrupt sa jungle. Na-delay si Hate dito, pero actually medyo tabla pa rin kay Carl. Hindi nga sila nagko-commit eh. Like, dungaw. Yun yung ginagawa nila, Manjin. Dumudungaw lang sila dun sa area na yon. Tapos lagi lang nila sinasabi na may threat na pumasok kami. Actually, kanina pa nila ginagawa yon since game number 1. And I think dito nalulugi ang ONIC. Kasi para bang nagpapagangster sila. Para bang ang ginagawa ni Few at ni Lasty, dumudungaw-dungaw doon. Tapos nag-high lang yung ONIC. Hindi sumasapak. Pero kailangan mo din kasi, Manjin, tignan yung nature netong mga tanks or mga heroes na pinipili ni Lasty dito. May capability talaga silang mang-burst or mang-deal ng significant damage output sa level 1.
Uy, pero few dito, nahuli, ladies and gentlemen, but still, hindi tutuloy dito ng ONIC yung kanilang pick-off. Oo, actually, Butters, nag-agree ako sa sinabi mo na kasi Paquito can actually pull off kits na hindi mo rin alam kung kailan siya na-knock up, lalo na't kapag tank mode siya kasi pwede siya magtago-tago sa bush to the point na hindi mo makikita kagad yung champ stance. So yeah, with that, let's see, dahil may levels ngayon ng ONIC at eto sa wakas, ONIC PH nakakuha na magandang pick-off with a snap. Kaka-explain lang natin, Butters, na kaya na ng ONIC this time sumapak. Kaya ng ONIC this time sumapak pero nahuli pa rin ni Hate yung turtle. Oo nga, pero may onting vacuum doon si Hate. Few now falling low and Lar with the Ionic Blades. Sa wakas nakakuha yung ONIC dito ng magandang kuha. But Carl TZ with Doc Rebo in. Pwede na nating sabihin talaga dito na the doctor is in. Nakuha ng ONIC yung turtle but napansin mo man, Jean, parang ang nanalo pa talaga doon is BREN. Oo nga eh. Ano ba yung nangyari sa trade na yon, pare? Hate, wala siya sa area na yon. Talagang Oo. pinilit dito ng ONIC PH na patumbayin si Carl, but still, Carl, masyadong mobile yung hero eh. Kaya Yeah. nga Mobile Legends eh. May mobile tapos legendary pa yung pagpasok ni Rebo doon. And this time, Rebo is at level 5. Hindi na patumba akala natin maganda na yung kuha ni Hate. Yes, na-even up yung trade. Pero, nako, baka mamaya kasi Butters mag-snowball yung BREN. Ang kailangan naman mag-snowball this time is ONIC. Pero kung nakikita mo dito kung paano suntok-suntokin nila si Dilar, ina-uppercut pa. Ina-uppercut sa binti. Pero walang binti yung Reynos eh. Wala, lumilipad yan. But still, iyak na dito with the Enchanted Talisman. Raptor Machete up for Hate. At kung napapansin mo na naman dito, may nahuli na naman sila. And these are the pick-offs na hinahanap ng ONIC nung game number 1. Kanina pa nila gusto yan. And with that, Butters, nakaka-create sila ng tempo. Again, this game is slow pace. Hindi ganoon ka-explosive ang laruan ng BREN. Poke, and then tsaka tayo sumugod kapag polado na, which is kapansin-pansin. And this time, kung papansinin mo, mas naging maganda kasi ngayon yung lineup ng ONIC na kapag pumopoke yung BREN, hindi basta-basta makaka-insta-kill yung BREN. Dahil nga, sinabi mo, makunat yung Uranus, may Cho, tapos may Lunox pa. That is correct, Manjin. And now, as you can see, si ONIC dito, talagang nagsasama-sama sila. Nagpupush sila ng isang lane na hindi man sumasama yung iba, pero nandun pa rin sa area. So anytime na may laban na magaganap at pipilitin ng BREN, susubukan nila i-punish. And as you can see, meron na namang isa. Handa ang ONIC dito and sa wakas na target nila si Rebo. And this time, ONIC will take advantage. Parang ngayon lang nagising ang ONIC ngayon. Parang kanina hindi pa nakapagkape. Kanina hindi nakapagkape pero ngayon dahil doon sa game number 1 na pinakita sa kanila ng BREN, nagising tong mga to. Clock of Destiny is up para kay Kyrie. And alam naman natin yung changes na ginawa sa Clock of Destiny. Ganito nila isipin nyo, yung 10 stacks naging 12. Mas dumami at mas okay para sa mga mages. So it's all about the mages right now para dito sa laban natin. Butters, ano na nangyayari ngayon? Kasi look at this. ONIC now dictating the fight. This time, nadi-disrupt na yung BREN. Nagiba yung lineup na ginawa dito nagiba yung idea in terms of play na ginawa dito ng BREN eh. Kanina kasi, kapag merong lalaban, sabihin na lang, kung merong lalaban, sabihin natin, sasama talaga sila Lapu-Lapu, pupunta yung Farsa. Pero kasi ang problema ngayon, lahat sila, nag-stable lane lang. Kasi Esmeralda yan eh, tsaka Angela eh. Esmeralda, Angela, speaking of Esmeralda, actually napatumba doon si Dlar. Masyado atang naging advanced si Dlar on that specific movement ng Uranus. Pero Butters, ang kapalit nun, 3 heroes para sa BREN. And this time, ONIC is doing ONIC things. Kahit pa paano nakaka-pick off. Doing ONIC things. Tama ka dyan, Manjin. At habang nangyayari yun lahat, si Flap naman ay kumukuha ng torre doon sa may taas. Flap TC dito, making the most out of it. Kasi kanina pa talaga nagkakaroon ng contest doon sa may lane niya. Kanina pa talaga. And mukhang nakay-Flap ngayon ang bola kung ikaw ang BREN. Actually, meron na atang fleeting time dito si Doc Rebo para if ever kayang iligtas si Carl TZ, and this is looking dangerous. Ang nagiging dilemma ngayon ng ONIC, yes, lumalamang sila, pero para bang wala silang napupush out. Sino mo si Kyrie dito?
pinapaputok ni Carl. Oo nga. Naku po, kamuntikan. Kamuntikan, final electo, final blow para kay Carl TZ dito. Ang gandang ultimate na TZ Brothers. Ladies and gentlemen, Hate nandito. Doc Ribo pumasok na naman. Hate, tumatakbo, tumatama mga love waves dito. Second skill para kay Flap TZ. Masyado nang malapit, but Doc Ribo with the love taps, the love waves. And that will finish off Hate. Sabay, punta na lang bigla sa turtle. I think nag-a-account din yung ginagawa dito ng BREN Esports dun sa turret changes na ginawa sa patch na to. Na, ang gusto kasi ng BREN nagda-dive eh. Yeah. And hindi possible yung mga dives na to nang wala kang extra protection. And Totoo. ang ganda ng call ng isang Rebo Angela sa sidelane. Totoo, actually guys, onting note lang, no, yung Torre mas pinasakit ngayon. So, hindi na hanggang 4 na hits ang pwede mong ma-hit. Pwede kang hanggang 2 or 3 na lang. Yatorps ka na. So with that, nako, BREN Esports, sabi nila, sige, magdagdag tayo ng shield. At ipakita natin sa kanila how it's done. BREN unti-unting gumagapang dito sa ating game. 7 minutes in, ONIC, nawawala ngayon yung kalamangan nila, Butters. Nawawala yung kalamangan. Sabihin na natin sa mga early stages ng game, 5 sila pwede lumaban yung sa side ng BREN. Kailangan talaga mag-focus ni Flap dun sa farm niya. Kailangan ni Rebo ng ultimate para makatulong. And now, Jay, coming in alone. Oh no, isang hit pa. Killing spree para kay Carl TZ. Sumakto na meron pang purple. Anong nangyayari ngayon sa ONIC PH? Para bang nadidisrupt sila dito, Butters? Lagi silang ginugulo ng BREN. Look at this. Carl TZ siya lang mag-isa. Mabubuhay ba siya dito? Mukhang hindi. Sa wakas, nahuli si Carl TZ. Pero pumasok si Flap TZ kasama si Rebo. Pero masyadong maasim para kay Few. And this time, sabi ng ONIC, hindi pwede yan. Hindi pwede mag-isa-isa. Hindi pwede mag-isa-isa. And kanina nakakita din tayo ng ganitong portion sa side ng BREN Esports na inisa-isa din sila ng ONIC. Ngayon, ang ganda ng pwesto ni Kyrie doon kasi alam niyang kaya niya i-burst down si Carl basta nagamit na yung final blow pati yung eye for an eye. Nung nakita niya ginamit yun, automatic ng Chaos Darkening. Oo nga eh. Nako, sobrang kabisado na dito, of course, ni Hate at ni Kyrie. Meanwhile, napalaban pa sila Flap TZ dito. Pinipilit na to ng side ng BREN habang si Hate nandito ngayon. Look at this. Sabi ng ONIC, mas okay yung lineup namin this time. May sustain kami. Nakapara kay Jay. Habang si Flap TZ, napagamit na naman dito ng kanyang ultimate slam dunk. Jay will pay for the price. Nako, ang hirap talaga nito, Butters, because of the Angela. Still, buhay pa rin ang BREN dito. Nako, nagulat na naman si Kyrie. Kyrie, with the brilliance out, nothing will happen. Lord na lang ang main target. Pero still, BREN pa din kumakapit. Carl TZ dito, kung napapansin mo, ang dami niyang pwedeng targetin doon. Nakita niya din na may mga tao doon sa brush, pero ang pinupuntahan niya talaga una, Manjin, si Kyrie. Gusto niyang gumamit agad ng Order of Brilliance si Kyrie at hindi siya makapag-Chaos Darkening. Yeah. Pinipilit niyang gamitin agad yun pang takbo. At nakagawa nga yun ni Kyrie. Actually, ang gusto kong sabihin dito, Butters, ang camera laging na kay Carl TZ, pero I think ang nagsisimula lagi ng laban ay walang iba kundi si Flap TZ. 202, hindi pa namamatay sa tulong ni Rebo, gamit na gamit itong Esmeralda na to, pare. Man, oh man, yung Angela pick dito, sobrang ganda for the side of BREN Esports na enable sila gumawa ng mga risky plays. Risky plays it is, sabi nga nila dito, pero still, sabi dito ng ONIC, kami naman ang babakbak, pero buhay pa rin si Carl TZ dito. Pumasok na naman si Angela. Hate, nako, hindi magiging enough yung damage niya. Maghabol si Dlar dito, 2 na nawala sa BREN. Sa wakas, ito ang ginugusto ng ONIC PH. Chaos Darkening in, pasok pa si Iakno. Butters, anong nangyayari? Ang gulo ng nangyayari. Bigla na lang lumamang yung ONIC sa sitwasyon na to. May audition na nangyayari din sa Flap dito sa may BREN side actually, and Flap going in once more. At ngayon, ONIC PH, I think they really want to take control of the map. Talagang pinipersonal sa sarili nila para makapag-agaw, makapag-invade, at mapwestuhan agad or sabihin natin, makontrol agad yung mga sides ng mga objectives. And again, hindi mo kasi pwedeng maliitin yung mechanical powers, mechanical prowess dito ng ONIC PH. Kaya nilang mag-pick off, kaya nilang makipaglaban sa'yo ng harapan ng mga dash in, dash out. Wag na wag mong mamaliitin yung ganong capability nila. At dahil doon, Butters, ilan bigla yung naging gold shift, ilan bigla yung naging item ng ONIC. Ano mapapansin mo dito, Manjin, Dominance Ice ang kinuha ni Uranus habang etong si Kyrie
although sabihin na lang natin na Necklace of the Rans yung naging item niyang isa, on his way na rin siya papunta doon sa kanyang next damage item. It's probably a Lightning Truncheon, probably a Holy Crystal, di natin alam, pero nasa kanya yan kung paano yung titignan tong game na to. Tignan natin, dahil si Kyrie ang nakakuha dito, still hindi pa naman ganun ka nakapag-push ang ONIC, but they have the advantage right now, Butters, sa ating laban. Ang tanong, paano ka ngayon makakakuha ng magandang lead? Kasi biglang nawala sa BREN yung laban. Nasabi mo nga na nag-audition sila, pero nandahil ba to sa pagiging overconfident nila? And not gonna lie, I think it is kasi merong Angela eh. And if may Angela ka, tumataas yung confidence mo pumasok. Yeah, definitely, no? Lalo na si Carl TZ. Pero ito si Flap naman dito, silent lang siya, silent but deadly. Kasi si Flap dito, at level 14 na, 12 minutes into the game, nakukuha niya din yung mga items na kailangan niya. And right now, ang nagiging problema lang dito para sa side ng BREN is yung mga turrets. Kumbaga, natumbahan na sila ng 5 turret dito, while sila, 2 pa lang. 2 pa nga lang talaga, no? Ang dilema ngayon dito ng ONIC is how to finish the game. Let's see, may nangyaring laban ngayon dito sa baba. Kyrie, ngayon pulado, and no! Sabi dito ni Flap TZ, ako ang bida! Mr. Flap TZ with the dances, with the falling star moon, napagamit pa ng Winter Truncheon si Yakno, pero shimmy shake lang si Flap TZ. And Flap knows that he is online, pumasok na lang na parang wala siyang pakialam and nakipag 2v1, 2v4 ata yun eh. Oo. And gaano ka, ang tanong dito, Butters, gaano ka importante yung team fight na yun? And it sets up for the Lord automatically. Kung papasinin mo dito, wala silang contribution to the side of BREN. On the side of ONIC rather. Definitely, Butters. And dito natin masasabi, nabanggit nga natin that the Esmeralda is your main counter to the Uranus, your main counter to Shield Heroes, at nabigyan siya ng magandang opportunity. May Purify pa siya. 5-0-3 para kay Flap TZ, Butters. This is looking bad for ONIC. ONIC PH, they need to hold on. Kung papansin mo yung trend na ginagawa ni BREN dito, Manjin, hindi na nila tinatry kunin yung unang Lord. Ayaw na nila. Ang kinukuha nila yung 12-minute Lord. And I think, sa totoo lang mas naging rewarding yung second Lord eh. Oo, lagi. Dahil nagdadash yun eh. Tsaka hindi mo kasi din kailangan ng Lord if ever lamang na lamang ka na. Kakailanganin mo yung Lord kapag inisip mo nang kaya mo na siyang tapusin. Eh nakita nila yung capability ni Flap. Talagang hindi na nababawasan si Flap ngayon. So this is probably the right time for them to claim that Luminous Lord and just end the game from here. How do you take down the Flap TZ? Nako po, Iyakno Polado ngayon, napagamit siya ng ultimate. Knockups coming in. Nako, Lasty, Polado na din. Pero tignan mo yung buhay ni Flap TZ. Kalahati, puti, pare, flawless na flawless. Flap TZ with Doc Ribo. Wala na siyang pakialam dito sa damage output ng ONIC. Siya na ang main target ngayon. Habang buhay pa rin siya with the Frostmoon Shield. Makakuha ng 2 dito ang ONIC. But Flap TZ napapagamit lang ngayon ng kanyang first skill para makapag-heal up. Iyakno papasok ngayon with the flicker in. Pero si Flap TZ dumadamage pa rin. Iwagayway ang tela nitong Esmeralda. Sabi naman ni Carl TZ, ako rin. Final blow. And there you go. Slam dunk. Iyakno takbo. Flap TZ, the big boy, is here! Carl TZ, the TZ connection, kitang-kita mo yun doon, Manjin, mga big boy na sila. Mga big boy na talaga sila. Welcome to the big leagues. Flap TZ, your M2 champions, carrying BREN Esports dito sa game number 2. And this is going to be bad for the side of ONIC kung di nila mapipigilan to. This is going to be a 2-0. Para sa side nila, Immortality is popped. And man, wala na akong ibang masasabi pa para sa game na to, Butters. Libreng game para sa Esmeralda. ONIC PH now falling apart. Jay kalahati ang buhay. Yung camera ay naka-zoom in lang sa buhay ni Flap TZ with Kuya Ribo. May burst hate dito pero naku, wala pa rin. Sobrang ganda ng timing nun. Eye for an eye in. Nung malapit na si Hate, nag-pop off na yung diversion and hindi niya na mahabol. Yun yung school bus mo pa uwi. Yun yung school bus mo pa uwi at talagang sinagasaan ka. Pero Butters, the story of the game, the Esmeralda na libreng laro
Mind you, nung M2 ang magkasama sa kwarto, si Ribo at saka si Flap. At ganon yung pinapakita nila ngayon, yung bonding moment ni Ribo at ni Flap with the Angela and the Esmeralda. Flap, TZ, Ribo, Carl TZ, actually, lahat na sila. Ang ganda na pinapakita nila dito. Totoo. Even the control of Lusty, even though nasa 0-5-7 siya, the amount of knockups na nagagawa niya para alalayan dito yung teammates niya, ang dami niyang hinahanda. Ang daming handa. Ang tanong dito, Butters, yung ONIC kaya pa bang makabalik? Yung ONIC, again, maganda yung lineup nila, may damage. Pero kapag sinusoak out mo halos lahat ng damage mo sa isang Esmeralda, mawawalan ka na ng option para sa iba pang heroes. Now, yun naman talaga yung trabaho ng Esmeralda eh. Talagang sayangin yung skills mo. Kapag nasayang yung skills mo, dun kayo magkakaroon ng problema. Speaking of sayang, masasayang na naman ba yung ibang skills dito? Flap TZ, siya lang mag-isa ngayon. Pasok si Kyrie dito. Kailangan nila ma-damage si Flap TZ, pero Flap TZ against 4 ang nangyayaring laban. Mr. Big Boy is now in. 18-18. It's all about Flap. Butters, hindi pa nga siya nagkakaroon ng deaths eh. Perfect game para sa Esmeralda. Perfect game, perfect farm, lahat perfect na. Level 15 na din siya dito. Probably locked items na din to. And that is going to be the second Lord take of the game. Pero may pasok si na Jay dito ha. Sabi ni Jay kami naman, Iyakno making the plays. Dalawa makakatama ni Iyakno dito. Pero napakasakit ng mga tela pare. Napakasakit ng mga sampal ng mga tela. Legendary na ngayon si Flap. Pero sabi ni Nahit, sige si Flap lang yan. Ubusin nyo muna yung ibang mga kasama. Sa wakas, kaya na ba nila? There you go. ONIC PH, kanina ka pa Flap TZ, sabi ni Kyrie. At sa wakas, nawala na siya. Si Lusty naman ang mamamatay ngayon. ONIC with a clutch team fight. Makakuha pa ng Lord. Jay with the play, ladies and gentlemen. The man on the mission. 3-man knock-up at doon nagbago yung tides nung mismong fight na yon. Carl TZ trying to go in, ladies and gentlemen. Pero dahil kay Jeno, huli yung tatlo. Nag-soak pa doon sa ultimate ng isang alis. Wow. And Butters, bakit nga ba biglang pumasok dito ang side ng ONIC PH? Akala ko Flap TZ show na. Pero sabi ni Jay, kanina ka pa Kuya Manjin eh. Ako naman talaga totoong bida eh. Siya daw talaga totoong bida. And sa totoo lang Manjin, kung papansinin mo yung nangyari doon, BREN Esports, wala sila sa position na lumaban. Nakikita mo kung papaano sila nagkumpulan doon sa ultimate ng Alice. And sabihin natin, yes, Iyakno dito has a good scoreline, ibig sabihin yan, tumagal na din yung game, max, yung stacks nito sobrang taas na. Napakataas na, and Iyakno also initiating that team fight. Nabanggit mo kanina na napakaganda ng lineup ng ONIC dito pagdating ng late game Butters, and napakataas din ng potential ng comeback dito. Masyado silang makunat, ang kailangan lang nila wag mamatay dito, mukhang may laban na magaganap. Here we go, Dlar, ngayon, tumatangke, medyo magulo ang laban, may sipa mula kay Jay, pero nauntog si Pew dito, oh no, mali ata yung sipa na yon, pero basag yung Tori ngayon, pero medyo malalim ang side ng ONIC, may vacuum mula dito kay Pew, let's see, ONIC coming in, lastly papasok ngayon, stun, Iyakno, buhay na buhay pa rin. Flap TZ, patela-tela movements lang. Meanwhile, magbabak na ang ONIC. Defensive movements para sa BREN. Pero masyadong makunat. Si Dlar, this time. Flap TZ, nandito pa rin. Carl TZ, Hate, nandito. Pero nasa loob si Iyakno. Nako, nag-winter transient. Pero napa-flicker out. Habang si Dlar lumalaban pa rin with the Ionic Blades. Back ang ONIC. Go! ONIC, back out! Dahil si Carl TZ ay magpa-farm na lang ng kanyang minions. Pero may TP. Oh! Kay Pew. Hello! Pew, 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 pew! And look at this, wow! With the Woo ML mechanics, pero may laban pa rin ang ONIC. Sabi ng ONIC dito, anong hello? Sabi namin dito, hi! Hate with the counter go. Expected ng ONIC yung mangyayaring laban na yon. Flap TZ tumatakbo ngayon. Dalawa na lang sila natitira. Kayo pala kasama sa M2 room. Habang sabi dito ng ONIC, sige, tapusin natin ang gera. Hindi pwede yan. Go ONIC! Hate with a monster kill. And ONIC PH will manage to do a comeback. At sila ang mananalo sa series na ito. ONIC PH, ladies and gentlemen, taking us to a game number 3. What a play, ladies and gentlemen. Grabe yung ginawa doon. Ang ganda ng ginawa ng BREN.
Pero, na-turn around yun ng ONIC. Wow. Kailangan mo ibigay kay ano? Kanino? Kailangan mo ibigay kay Yakno. Yung play. Iyakno with that winning moment. And of course, it's brought to us by Head and Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward HAGG moments. Thanks to Head and Shoulders, 100% dandruff free and itch free. Ngayon, mas mabango pa. And yes, I agree with you, Butters. Iyakno making the plays kasama si Jay. Kung may sumalba para sa ONIC nung game na yon, 100% si Iyakno. Siya lang yung Alice damage on the late game eh. Oo, isipin mo, nandun lahat, nag-diversion sila. Minsan kasi mapapaisip ka pa sa diversion eh. Oo. Fake play ba to? Oo. Or talaga nandito sila? Oo. And at that exact moment, sumugal yung ONIC. Sabi nila, andito tong mga to. Yes, nakuhaan sila ng isang kill. Yes, nakuhaan sila ng isang pick-off. But still, the fact remains, boy yung Alice. Napalaban sila, Butters. Wow. I can therefore say na again, ONIC is a tough team. Again, mala all-star din yung lineup na to. Hate, Kyrie, may champion pa sila na si Jay. Hindi mo masasabi na pwede mong batain lang basta-basta. So that's why I think hindi pwedeng maliitin to ng BREN Esports. Paano nga ba talaga nakakambak ang ONIC PH sa laban na yun? Malalaman natin yan with our analyst na si Midnight. 8 kahabang team fight, 8 kahabang oras. Both games will go to game 3. Grabe, ONIC PH with a comeback against BREN Esports. Once again, this is the Analyst Desk. My name is Midnight and pag-uusapan natin kung paano nga ba nakaka-comeback ang ONIC PH against BREN Esports. Now, these following post-game stats are brought to you by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free-to-game great with Smart free games for all. Makikita natin dito yung statistics ng ating game. BREN Esports really did a lot on this game. Flap TZ especially on the Esmeralda with the Angela combo, no, napakarami ng shields, and they had Cartesi on the Benedetta. Same formula ng game 1, relentless aggression, but this time around they can close the objective gaming against ONIC PH. If you look at the side of ONIC, there's a lot of minion wave clear dito on their side, and they're sustained. Then they can defend their base for all day long, and that's the reason why they are able to come back against BREN. Napaka-crucial nung item pickup ni Iyak rito, the Winter Truncheon and the Brute Force Breastplate. It allows the sustain for ONIC PH to become the weapon of their choice against BREN Esports. Kasi BREN Esports dito, they need to take down heroes, and if they can't, ONIC PH can just reset their position and take the fight into BREN. They have the ability to do so. They have the Lunox, they have the Cho, and they have the Roger. These mini pickoffs that will happen on team fights are inevitable. And that again, ladies and gentlemen, is the post-game statistics brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free-to-game great with Smart free games for all. And makikita natin in just a bit yung mga highlights. No, I'm really sure excited kayo doon sa final play ng ONIC PH. And dito natin makikita yung mga turning moments, no, ng ONIC PH as to how they held their ground against BREN Esports. These highlights are brought to you by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free-to-game great with Smart free games for all. And again, early game, BREN Esports, they were looking for the aggression, but the sustain is there, the fighting prowess is there as well. Kung makikita nyo yung kill score, it's 7-11. Hindi tayo nagpa-plug dito, no? Pero yun lang talaga yung kill score. But then again, the sustain factor of the Uranus and the Alice makes it really, really hard for BREN Esports to actually fight. For the entire early game, nakikita natin na, okay, yung gold lead at yung kill lead nasa BREN Esports pa rin. Pero the maneuver is naghihintay lang talaga sila ng perfect timing dito for BREN. No? Once na nag-online na yung Esmeralda Angela combo nila, then that's the time they started looking for the objectives against ONIC PH. It came to a point na, okay, basag na yung tatlong bases, yung tatlong tower ng ONIC PH, and they tried to make the final play. They want to eliminate all the heroes of ONIC PH inside their base, but that is really, really hard. It's still a Uranus and an Alice. Ito, yung specific timing na hinahanap natin, yung turning point ng ONIC PH, the Winter Truncheon play into the Jit Kondo, yung final Jit Kondo combo ni Cho, knocking up 3 or 4 heroes on that specific fight, and
After that, it was just hate on the Roger securing the cleanup kills for ONIC PH. Pero syempre hindi pa rin natatapos yan. At this point on, itong moment na to, ramdam natin kulang na yung damage output ng BREN Esports. Ngayon makikita nyo rito, no, if we can actually go back to the screens para ma-highlight natin yung game natin dito. Iyaknu with the Alice sustaining the damage output of BREN Esports. Nakita natin na control yung 4 na heroes dito actually. And after that, it was just ONIC PH dictating the fight. Itong eyebush na to, sobrang importante niyang eyebush na yan. Once na tumawid si Iyaknu dyan, alam nila na lalabanan sila ng BREN Esports. We've seen this time and time again. Few making this kind of play. Before siya mahuli, he was ready to press the second skill. The moment, the instance na lumabas yung BREN Esports, instantly, kinontrol niya kagad yung 3 heroes. Even though he died, it sets up for a wonderful clash for ONIC PH in this area. And makikita natin dito, parating na si Hate. This is the cleanup na hinahanap natin. What they need to do here is just bring down the HPs of BREN Esports. And dahil nasa isang lugar sila, they are bursted down easily by the Lunox, by the Roger, and the Uranus. That's the reason why BREN Esports, they lost all the heroes here. This is because of the location of where the fight was. And after that, it was just cleanup for ONIC PH. And BREN Esports lost game number 2 because of this play from Few. ONIC PH, they were just ready. That's the answer. They were just prepared entirely for what was to come, and that was the reason why as to how ONIC PH won game number 2. Absolute brilliance from both of these teams, but ONIC PH, they were one step ahead. Looking at the game, nakita natin dito sino yung mga valuable players natin, and ito yung ating MVP brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Break through your own limits, rise above, and be free to game great with free games for all. MVP of the game, KDA 0514, net worth of 11,642, damage dealt 29,727. Medyo mababa lang naman. Pero that knock-up, that specific knock-up, alongside Iyaknu's Winter Truncheon play, set up the success here for ONIC PH. After that, it was just the mind games ng ONIC PH. No? Handang-handa sila sa kung anumang play na ibabato ng BREN Esports, and napakaganda ng ating game, and we are looking forward to game number 3. So casters, feeling ko excited na kayo. So let's go ahead and go to game number 3.